Dear Lady Love TV. Sisters Rivals in Love, tunghayan natin ang ika-4 na bahagi. Gustong umiyak ni Sunshine sa sobrang frustration, pero alam niyang hindi iyon makabubuti. Mas maganda na iyong nagloloka-lokahan siya sa harap ni Ashton. Sa gayon ay hindi nito mapapansin na may iba sa kanya. Sa ngayon ay hindi ito mailang at muli na namang magkaroon ng lamat sa kanilang relasyon. Ano ngayon kung mahal niya si Ashton? Ano ngayon kung hindi naman siya mahal nito? O pwede siyang mainis, magmukmok, at gayumahin ng binata. Pero hindi niya yun gagawin. Dahil alam niyang hindi yun ang pagkakakilala ni Ashton sa kanya. She was Sunshine, the naughty, talkative, moody and crazy girl Sunshine. Hindi siya pwedeng umastang lovesick sa harap ni Ashton. Baka masok ka pa ito sa inarte niya. Kaya naman naisipan niyang tumalikod na lang at magbilang ng marami-rami pang mga anak ng tupa para makatulog. Ngunit nasa 500 anak na ng tupa, pero dilat na dilat at gising na gising pa rin siya sa kanyang diwa. Puwise talaga. Mabuti pa ang katabi niya. Mukhang next year pa magigising sa himbing ng tulog. Hay naku, ipagpapatuloy na nga lamang niya ang pagbibilang ng makatulog na. Anak ng tupa naman talaga Angge. Biglang natigilan si Sunshine at pakiramdam niya ay namamanhid ang buong katawan. Nagsalita habang tulog si Ashton at ang masaklap, hanggang sa panaginip ay ang pangalan ng kanyang kapatid ang binabanggit nito. Unti-unti siyang bumaling at parang pinukpok ng sledgehammer ang pesteng puso niya nang makita ang ngiting nakapaskil sa mga labi ng binata. Habang walang malay at tulog na tulog, putragis. Mukhang maganda ang panaginip dahil kasama roon si ate. Nakagat ni Sunshine ang labi. Sheting malupit naman talaga. Gusto niyang umalngal na parang baboy na kinakatay ng mga oras na yon. Ilang libong beses na niyang tinawag ni Ashton ang pangalan ng ate niya tuwing mananaginip ito. Ilang milyong beses na kayang naging bida ang ate niya sa mga panaginip ni Ashton. Gusto niyang palupaluin ng martilyo at liyabihin paikot ang tornilyo ng puso ni Ashton para siya na lamang ang paulit-ulit nitong mapanaginipan at mahalin. Gusto niya itong yugyugin at sigawan ng, "Hoy gago, ako nandito, libre lang ang mahalin ako. Ako na lang please." Pero di hins pwede yon. Hanggang pangarap na lamang siya. Sa kakitang-kita niya kung gaano kasaya si Ashton ng mga oras na yon, na kahit panaginip lang ay totoo ang sayang nag-reflect sa mukha niya dahil sa babaeng mahal nito ang kasama. Aanhin niyang mapa sa kanya si Ashton kung hindi naman ito magiging masaya katulad niyon. Ewan. Ang gulo niya ha, ang labo. Kung tutuusin pareho lang naman sila ng sitwasyon. Para sila nagmamahal sa isang taong may mahal ng iba. Ibig sabihin lang nun, sa sobrang pagkakasundo nila, pati sa katanghan, nagsalo pa sila. Tinatawagan ko ang Diyos ng mga anak ng tupa. Bigyan niyo ako ng lakas na kalimutan muna pansamantala ang lalaking to at ibalik niyo sa akin ang kakayahan na matulog. Please. Medyo sasabog na yung puso ko sa pagpipigil na manyakin ng lalaking to. Ngunit natigil ang mahinang pagdarasal ni Sunshine sa Diyos. Nang ewan niyang biglang dumantay ang isang braso ni Ashton sa kanyang bewang at kinabig siya palapit. "Come closer," anas pa ng binata. Hayo na naman ang asyomera niyang puso. Halos talunin ng malakas sa pagdagundong ng boom the bass speaker dahil sa lakas at bilis ng pagtibok niyon. Diyos ko Lord, yakap-yakap siya ngayon ng lalaking mahal niya. Ang lapit-lapit nila sa isa't isa. Biglang nanginig ang kanyang katawan. Aatakihin ba siya sa puso? Huwag naman sana. Dahil alam niyang imposibleng maulit mo ang pagkakataong iyon, kaya kahit medyo madaya ay sinamantala na niya ang pagkakataon at isiniksik ang katawan sa katawan ni Ashton. Air-conditioned naman ang kwarto pero bakit biglang naging mainit ang pakiramdam niya? No dirty thoughts please. Wholesome yung image niya. Sa mga oras na yon ay wala muna siyang pakialam kung sino ang nasa isip ni Ashton habang siya ang kayakap. Susulitin muna niya ang experience. Pero lalong lumaki ang problema niya. Hinding-hindi na siya makatulog. Mas gusto kasi niyang damhin ang presensya ni Ashton at ubusin ang bango nito. Baliw na pag-ibig. Tinotoyo ng katinuan ng tao. Didn't you sleep well last night?
Nabitawan ni Sunshine ang hawak na bread knife dahil nagulat siya sa tinig ni Ashton. Magkasabay silang nagbe-breakfast. Nakahanap siya ng marmaladed bread loaf sa pantry. Pinagtiyagaan na niya iyon at inilagay sa toaster. Samantalang ang binata ay pizza na naman mula sa ref ang kinakain. Hindi niya napansing nakatulala pala sa kanya. I don't know. What do you mean you don't know? Sunshine, nangangalumata ka. Namamahay ka siguro. Sabi ko naman sa'yo sa komportableng hotel ka na matulog eh. Naiiling na wika nito. Noon lamang siya medyo natauhan. Pinakatitigan niyang mabuti si Ashton. Gusto niyang sabihin ang dahilan kung bakit hindi siya nakatulog ng maayos. Pinagsasamantalahan siya nito. O mas tamang sabihin siyang napagsamantalahan nito. Paano ba naman, akmang aalis na si Ashton, ay pagkayakap sa kanya ay siya ang parang tuko na hindi nito pakawalan. Mabuti na lamang at malalim ang tulog ng binata at hindi nagising. Ngunit imbis na sumagot ay napabuntong hininga na lamang siya. I have the day off. Kahit ayoko, alam ko naman pipilitin mo kung samahan kang mamasyal. So, where to? But promise me you'll come back home after lunch. I'm staying. Mariing wika ni Sunshine. You're really one stubborn lady. Hindi nga pwede. Hindi mo pa alam kung bakit ako nandito. Paaalisin mo na agad? Tell me your reason then. Kibit balikat na wika ni Ashton. Huminga muna siya ng malalim bago muling nagsalita. I'm staying for good, Ashton. Lalong kumunot ang noo ng binata dahil sa sinabi niya. Is that your idea of a joke? Well, I'm not laughing, Sunshine. Naiiling ito. Pinandilatan niya ito ng mata. Mukha ba akong comedian para sa'yo? For your information, seryoso lahat ng salitang lumalabas sa bibig ko. Nakakainis ka kamo. Porke sikat na sikat ka, hindi ka na ba pwedeng hinga ng pabor? Maghahanap naman ako ng trabaho eh. Kapag lumalangoy na ako sa salapi, lilipat na ako ng bahay. Doon ako sa sosyal na kondo titira. Pero hindi ka pwedeng magdala ng foods doon ha. Saka habang wala pa akong trabaho, hindi naman ako magiging pabigat sa'yo. Gusto mo ako pa ang tumayong PA mo eh. Kahit graduate ako ng engineering course, payag akong magpaalila sa'yo. Well, habang wala pa akong trabaho, ano, ha? Tatamid ka pa ba sa aloko na magstayan ako dito sa bahay mo? Hindi naman permanente. Ano, lalaban ka pa ba sa akin? Mangangatwiran ka pa ba? Ano, ha? Nakatakip ang dalawang kamay ni Ashton sa magkabilang tenga. Nakangiwi ang mukha. God, how did I forget how talkative you are? My ears. God damn it, my ears. Saka ito, gagawin kong pagtira kasama mo, para din sa iyong hudas ka. Tinututukan ka pa naman ni Sunshine, ang binata ng hawak na bread knife. What do you mean by that? Paano ang mangyayari na ako pa yung magbe-benefit sa pagtira mo rito? Isn't it the other way around? Hoy, dapat ka magpasalamat sa akin dahil iniisip ko ang kapakanan mo. Matagal ka na nag-iisa. Ashton, hindi ka ba nalulungkot? Alam ko masyado kang astig para aminin na nalulungkot din ng isang tulad mo. Pero para sa akin, hindi mo maitatago ang bagay na yon. I can read you like a book, mister. And I know you need someone to cheer you up and be with you every time. Are you offering yourself to me, Sunshine? What? Biglang naging mas mapula pa sa kula ng pula ang kanyang pisngi. Sa lahat naman ng makapal na mukha, siya pa talaga ang may ganang mahiya. Oo, very sure ba ka dyan? Anong akala mo sa sarili mo? Anito na kailangan pambigyan ng alay? Gago, iba talaga ang nagagawa ng natatarantang puso. Medyo nagiging harsh na pakipot. Ang sabi mo titira ka sa bahay ko para sa kapakanan ko. What does it mean? And who the hell told you I'm lonely? I may be alone but I'm not that miserable. Seryoso ang tinig ni Ashton nang sabihin ang mga unang salita. Napabuntong hininga si Sunshine. Your fingers are tapping the table, Ashton. And we both know that it's enough proof that you're living a lonely life. Kailan mo ba magagawang kalimutan yung ate ko? Diretsyang wika niya. I don't know what you're talking about. Ang sama ng tingin nito sa kanya. Tayong dalawa lang, maglolokohan pa ba tayo? Ashton, ako yung taong hiningan mo ng payo. Ako yung hingahan mo ng sama ng loob ng mga panahong umiiyak ka dahil sa sobrang sakit ng pagkabigo. Maluloko mo pa ba ako kung makita ko na personally kung paanong lumuha ka ng wagas sa isang tulad mo? Why are you always bringing up the past, Sunshine?
Ano ang masama sa pagbanggit ko sa nakaraan kung makakatulong naman yon para tuluyan kang makalaya sa kabigatan ng loob na matagal mo na rin kinikimkim dyan sa dibdib mo, atay at balun-balunan mo. What exactly do you have in mind? You're puzzling me, Sunshine. Why are you doing this? Gago, mahal kaya kita kaya ginagawa ko to. Gusto ko sanang isigaw yon pero huwag na muna ngayon. Hindi pa niya masyadong nagigising ng natutulog na puso ng binata. Pinakatitigan niya ng husto si Ashton. Kumunot naman ang noon nito. Unti-unti ang seryoso niyang ekspresyon ay napalitan ng ngiti pagkatapos ay ngisi hanggang sa mauwi sa malakas na tawa at hagikik. You got punk, bastard. I was just fooling around. Why should I care about your happiness, you fool? I'm just here to experience living with a celebrity. I'm more concerned about my own happiness. Yeah. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, I'll be living my life here to the fullest. Oh, I'm excited. My God. Please continue to bless her soul for telling the biggest lie of her life. Ngunit iyon lang ang naisip niyang paraan para hindi tuluyang mabother si Ashton sa mga nasabi niya kanina. Masyado kasi siyang naging seryoso. Hindi sanay ang binata sa side niyang iyon. Mas okay na maging gahaman kaysa maaminin pa niya ang katotohanan ng dahilan kung bakit siya nandoon. You can force me to agree to anything, Sunshine. Seryosong wika ni Ashton. Sandali siyang natahimik sa sinabi nito. Bigla naman kasi niyang naramdaman ang pinong kirot sa puso. Alam ko naman yun kaya hindi kita popersahing mahalin ako. Na sa akin mo na lang ibaling yung pagtingin mo kasi alam ko na ganun katigas yung puso mo. At yung ulo mo na sa ibang tao maliban sa ate Anggi ko. She sighed. Hahayaan mo na lang ba ng isang dalagang katulad ko ang mapag-isa sa magulong lugar na ito? Hindi ka man lamang ba naaawa sa akin? Na baka may mangyaring masama sa akin? Paawa effect niya. Sana, Have para maging masaya naman siya kahit paano. Sa sinasabi mong yan, ibig sabihin hindi totoo yung sinasabi mo na ang alam ng ate mong pupunta ka sa Baguio kasama yung mga kaibigan mo. Teka, paano ba niya sasabihin ng mga susunod na salita? Bakit nga ba sa bibig nahuhuli ang isda? Napakamot siya sa ulo. Kasi hindi alam ni ate na umalis ako. Pag-amin niya, nakangiwi. Naglayas ka, Sunshine? Iniwan mo yung ate mo? I'm sure she's worried about you. Tumayo si Ashton at hinila siya sa braso. Hey, what are you doing? Nabitiwan niya ang toasted bread na kinakain. I'm taking you home. Seryoso nitong pahayag. Nataranta siya. No, you can't do that. Please, Ashton. Kung si ate ang inaalala mo, hindi siya nag-iisa. May kasama siya. Hindi yun malulungkot kahit wala ako. Saka nag-text ako sa kanya kagabi bago ka dumating. Sinabi ko na nandito ako sa Manila at nakatira ako sa isang bahay ng kaibigan. Maghahanap ka ako ng trabaho. Hindi yun mag-aalala sa akin. She called me last night. That's why she called me last night. Mas mukhang kinakausap nito ang sarili nang ipahayag ang mga salita ngayon. I don't know what happened, Sunshine, but you can't. Bigla siyang lumuhod sa sahig at niyakap ang binti ng binata. Please, Ashton. Let me stay here. I'm begging you. Sige na. Hindi ako magiging pabigat. Maawa ka sa akin. Tingnan mo umiiyak na ako. See? May luha. Ayan, tumutulo na yung luha ko Nakita mo? Tingnan mo, sige na. Umiiyak naman talaga siya. Pero kaunting arte pa siguro ang kailangan. Kaya naman yon ginawa niya. Good luck na lang sa ibang Hollywood stars. Maaawa ka sa akin, Ashton. Sige na talaga. Iiyak ba ako o hindi ako seryoso sa request ko sa'yo? Sasayangin ko ba yung ganda ko at pipiliting magpapangit para lang umiyak sa harapan mo? Kaya pagbigyan mo na ako, please. Okay. Halata sa boses ng binata ang pagtitimpi na patulan ng kagagahan niya. Tumayo ka riyan, Sunshine. Resume eating your breakfast. Nagningning ang mga mata nito at ang ganda ng ngiting gumuguhit sa mga labi. Ngiti ng tagumpay. Niyakapan niya ng pagkahigpit-higpit ang mga binti ni Ashton. Thank you. Ang bait-bait mo talaga. Thank you. Kanta pa niya. Let go of me. Pero syempre, hindi siya sumunod sa gusto nitong mangyari. Ang lagay ba? Minsan na lamang siya makachansi, palalagpasin pa ba niya? No way. Ano ba tong gulong na pasok ko? Bakit ba ako napapayag na mapatira ng baliw dito sa bahay ko? Uwi ka pa ni Ashton. Pero wala iyong epekto kay Sunshine. Masayang masaya yata siya.